Yan, para alam niya yan na mahal na mahal mo si Tisoy. si Tisoy, may lagahan mo ng baby pa siya no Oo. Uh -oh. Oh. anong love mo na love mo si Tisoy? siyempre pagbata dapat gawin mo yung, yung dapat, dapat pa sa niya oh, tama tama isa ano pa Ah, uh, kung may ka man, Gawin mo yung tulungan siya kasi wala naman siyang magulang. Tama na naman si nanay! O ano pa? Bilang isang magulang para kay Tsoy, ano ang dapat mong gawin para in para laging nagtitiwala sa iyo? Tulungan mo siya. Oo. Oh. Oo. Oh. Ay, nabata siya, intindihin mo yung gusto niya. Oo nga, tama 'yon. Pero, pero wag mo siyang mali daw yung, yung ginawa ko sa kanya, yung paglalaki ko sa kanya. Bakit? Bakit mali? Kasi daw. Lumaki yung, siya ng tama, lumaki siya na inunukuran malusog. Inunukurang sila. Yung, yung malaki na siya, sinasabi ko yung ginawa ko sa kanya. Eh, Siyempre, natural lang na oh, mo siya para at least alam niya kung paano mo siya inalagahan. si Obed nun, sinuntok niya kaya nag siya. Pero di ba dapat, kapag bata yan, huwag mong sasaktan. sasaktan yung mga bata. Kasi pag sinaktan mo yan, malay mo baka kung ma kung malakas yung loob Dab niya i-report kanya lalaki ng hindi tama at kapag iniisip nila kapag sinaktan at mo yung bata kapag may sinasabi ka sa kanila parang laging mali yon pero ngayon paglaki ni Tsoy gusto mo pa rin ba siyang makasama Oo naman, wala naman akong hindi nagustuhan eh. Basta't Basta gusto kanya, gusto mo din siya, Oo. syempre. At saka hindi na iba si Tisoy sa iyo, no? Oo. Eh nung masasabi mo kay Tisoy ngayong alam mo pa tapos hanggang sa paglaki niya, anong anong gusto mong sabihin kay Tisoy? Soy. Ano man yung nagawa ko sa iyo, patawarin mo ako. Tuloy mo kung na Kulay na magulang. Yes. Kasi, napamahal ka na sa akin. Tama. Hindi ka na iiba sa akin. Ano pa? Ano pong gasasabihin ko? Ikaw, ano yung nasasabi mo sa kanya para lang, para at least alam niya na mahal na mahal mo siya. Mahal mo pa ba ako? Pahin na ako, ganito ako. Sana mahalin mo pa ako. Nakakahawa naman ako. Hindi mo. Mahal kita kahit nang ganyan ka naman. Gusto kita makasama. Hindi lang masasabi ko sa'yo. Oo. Oh. Oo. Uh, sabihin mo sa kanya bilang bata, kapag paglaki niya, dapat anong gagawin niya? Lumaki ka na sa akin, dapat intindihin mo lang paglaki mo. Tulungan mo ako, ngayon mayina ako sa iyo, mayina ako. Tulungan mo ako. Ilang masasabi ko sa iyo, wala nang tutulong sa akin o ano? sa mga taong tumutulong sa iyo, anong sasabihin mo? Salamat, Tronad, ang binibigyan pa ako ng diaper. Sana si kuya mo alam yung ginagawa nila sa akin. Alam, um, matulungan ko si Tizoy. Yeah. Wala lang akong alam ano <laughs> Yun, si nanay, kahit na nandito siya. syempre, nahalala na din niya si so, Tisoy, yung lahat ng tumulong sa kanya, gumabay sa kanya. Siyempre, dahil isang, yung, yung isang siya. magulang na gaya niya, um. Siyempre, niisip pa rin nyo yung mga ng kanyang mga anak, ng kanyang mga apo. Inahalala niya. Pero dahil sa ganyan ang kanyang sitwasyon, kahit gusto man niyang magtrabaho or kumilos, hindi niya magawa. Kasi nga, masakit yung kanyang mga, mga paa. Hindi siya makakilos. Pero kung kaya niyang kumilos mag-isa, sa edad niyang ito, gusto pa niyang maghanap buhay para lang makatulong kay Tisoy sa kabila kay tie soy para makapag-aral siya nang mabuti pero mag mat siya oo matalino matalino si Toy to kaya kung pagdating ng panahon kung hindi man siya makakapag-aral ng college gusto natin siyang suportahan para lang i-apply sa DSWD nang makatapos siya sa kolehiyo oh. nang maka makatapos niya ang kanyang Magaral. kursong gusto niyang kunin at yung mga pangarap niya. Paano siya matutulungan, Bi? Tutulungan ko siya kapag uh, alam kong marunong si Tesoy. Kung siya? pag nandito siya, i-apply natin sa DSWD. Kasi wala siyang mga magulang. Wala o, siyang na, siya? nakagisna na magulang. At ikaw lang yung tumulong at nagaruga sa kanya. Sa hmm. ngayon, Tesoy, huwag mong iisipin na yung sinasabi ni Apo mo na minama, mahal na mahal ka ni Apo. Huwag mong sabihin na tinabayahan, ni Apo, kanya ni Apo. Sinasabi lang niya yung dati niyang ginagawa sa iyo. Hindi ibig sabihin na wala ka nangam. na yung pinag-uutang na loob mo sa kanya yon, hindi yon. Sinasabi lang niya sa iyo yon dahil love na love ka ni Apo at hindi ka na hindi ka naiibang tao sa kanya. Dahil, nung baby ka, magmula nung baby ka, ay nandyan ka na kay Apo. Kaya sana, tesoy hanggat kaya mo pa at kaya pa ni Apo na medyo malakas pa siya, tulungan mo siya at ikaw naman ang gagabay sa kanya para lamang, ngayong alam na pa ni Apo na alam niya na mahal mo siya. Yun, ganun lang. Ano pang sasabihin mo kay Pusoy? Mahal na mahal kita, kahit na hindi ko na sinasabi sa iyo. Kahit na sa loob ko lang. Oo nga. Pasalamat ako itong nilalagahan mo kung mga isang buwan noon, nandito ako kilang papangobet mo. Kaya, eh, oo. Pero sana to kung nasaktan ka man before, lalo na kay Bapang Ronald, kung kinuha naman niya yung mga gamit niya na binigay sa'yo, sana wag mong... Dabamin. Ma, wag mong dadamdamin yon Kasi, yung tao, concern lang sa'yo, na gusto kasi nila, yung makita nila, yung... yung yung tulong mo pa, para kay Apo, para yung makikita nila yung pagmamahal mo na, na magagawa kay Apo. Ganun yon Love na love ka ni Apo, so Huwag sana kung ano man yung nasabi nila. wag na, na, kang, mag, huwag kang masyadong magdaramdam. Yung past is past. Ang isipin mo ngayon, kung paano ka makatapos ng pag-aaral mo, kung paano, kung paano mo ipakita ang pagmamahal na ginawa na sa... Oh, so, kaya makinig ka. Ako. Tutulungan ka ni Auntie Aunt Vilma. Tuloy ganyan tunay na anak. Oo oh, nga. Ay, nakakot. Tulungan kita kahit na papano. Oo nga. Sama-sama natin tapasin kung ano man yung mga kailangan ng bawat isa. Kung kaya ko din, syempre ako, kailangan ko din maglibang para sa sarili ko. Baka, baka next month or mga one week or two weeks, baka magbabakasyon muna ako. Ganun lang. Oh. Yan, tama na muna 'yan. Ang drama-drama kase kasi wala kaming ginagawa, naiinip lang. Bye.